up mga ka-riders? Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan guys, ang nakikita nyo ngayon is nandito ako ngayon sa Event Plaza ng SM Lanang Premier. So guys, sa mga bago natin dyan na mga tropa, please subscribe, tsaka hit nyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga susunod na video ko. So yun guys, sa vlog natin na to is i-share ko lang sa inyo kung paano yung setup ng camera ko. Ito siya i-share ko lang sa inyo kung ano yung ginawa ko, tsaka ano yung mga binili ko. Kung ikaw ay isang aspiring motovlogger na nagsisimula pa lang gaya ko, so ang video na to is para sa'yo. Tara, let's go, panoorin nyo. So ayan mga ka-riders, so ito yung helmet ko. It's KYT NFR. Saka ito naman yung setup ng camera ko. So ayun guys, yung camera ko is SJ8 Pro. Nabili ko siya sa Shopee sa halagang 7,988. So yun. Saka bumili din ako ng ito, chain mount na holder. Kung nakikita nyo, brand niya is GRX Motomatics. So ilalagay ko na lang sa description yung link kung saan mabibili itong chain mount na to, direct sa sa seller na nito sa Shopee. Tsaka ayun, so bumili ako ng ito mic niya from Racing Boy. So papakita ko sa inyo mamaya kung gaano kaganda at kalinaw tong mic na to. So wala nang di mo na kailangan bumili ng dead cat, yung mga boya mic. Ito lang sapat na. Nabili ko lang siya sa halagang 350 yata yun. So ayun guys, yung setup naman ito is ganito. So yun guys, ito na siya. Ayan, diyan ko nilagay yung mic ko. And then bumili lang ako ng ito siya, yung white na yan. Tawag dyan is cable holder. Ayan nasa screen. Binili ko siya sa Ace Hardware ng 49 pesos lang. And then kayo nang bahala kung paano nyo ikabit yan, basta ganyan nyo sa akin. Itong nasa last naman, ito yung cable na holder ng camera. Ito siya para in case malaglag yung chin mount nyo is safe pa rin. Nakakabit kasi siya dito. So ayun guys, so yan lang, sana makatulong to sa inyo. So yun guys, nakita nyo na kung paano ko sinetup yung camera ko, tsaka yung mga binili ko ng mga accessories. So ngayon naman, test ride na tayo. Nakita ko lang sa inyo kung gaano kalinaw yung mic nya, tsaka yung settings din ng camera ko, yung mga perfect settings. Okay? Sa opinion ko lang yun, iwan ko lang sa iba kung ano yung setup nila. Basta ito yung settings ko pagdating sa SJ8 Pro. So tara, let's go! So what's up mga ka-riders? So ito na nga sample video ng mic from Racing Boy. So ito guys, naka-open yung helmet ko nito. Try natin sa mabilisan. So ito na guys, ito na yan siya. Try natin mag high speed. Bumangking pa. At ito naman yung naka-close yung visor. So pagdating naman sa settings ng SJ8 Pro, yung gamit ko is 1080p tsaka 30 frames per seconds. Yun lang po, tsaka
off na rin yung gyro stabilization. Ino-off ko kasi pag ino-on mo yon, ang laki ng difference. Sobrang laki ng angle na pababawas. Ay mga sir, ayun. Ang laki ng ano niya, bawas sa angle, so medyo maliit lang yung kuha pag naka-on yung gyro mo. So, advice ko sa inyo, i-off nyo lang yung gyro, tapos turuan ko kayo kung paano mag-stabilize ng video na konti lang yung konti lang yung bawas sa angle niya. Mag-comment na lang kayo kung gusto nyo malaman kung paano. Tuturo ko sa inyo. Here. Ay, may buntis. Buntis yung pusa. So, yun guys. Hanggang doon lamang yung sample ng video natin kasi nakarating na ako sa bahay.